Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. Hello guys, magluluto ako ngayon ng bami. Ito yung paborito ng dalawang tao dito. Kaya paborito nila tong dalawa. Si Rafael at saka yung papa niya. Ito yung pinaka-paborito nila sa pagkain natin sa Pinas. Bami. Bami. Jesus. Ito guys, gulay, vegetable mix panghalo sa bami. Meron siyang taugi, carrots, at Chinese pitsay. Tsaka yung hinalo ko guys, yung ano nga pala, giniling. Giniling yung sahog ko sa ano ko, sa bami. Bami pala, bami. Ito yung bami special guys. Mix. Pang palasa. Ito yung mix para sa gulay. Tingnan nga natin. May lasa na ba?
Pwede na. Sarap na. Bami. Pwede. Isa lang na sandok, hindi pwede. Dalawahin talaga. Ayan, malapit na matapos. Ito naman ang sa pasta, sa sa bami. Pinakalas natin ni i-mix. Okay, malapit na. Tapos na, guys. Thank you, guys, for watching. Thank you for watching. Ito yung pang, garnish. Ayan. Okay.
Ayan. Okay guys, thank you for watching. Merry Christmas to all. Bye-bye.